darusudosik pa yata lugan mo takay. Ay, naglasnog kami tayo. Oo, na, kay Mau. Talo kami. Oo, sige. Oo. Tama nga ako. Oo. Kinang gym motor ko, nagasgas. Naka-video ka. Oo. Ay, gago ka. Hmm. Nakagalaw. Yung mga masakit ay kong kitay. Hindi, mag-reckless yung pilotan. Basta, nagpartak na ating motor eh. Ay, sus. Ni. Apa yan? Oo, nagpartak natin. Nito, kinis. Businaki. Aumitay. Napanin to. Kininasing na to. Ay, apo na panin. O, kinis na nga motor rin. Mapamatinalat kinikita mitirain. Naggulumi Ay, apo. O, kinis mo na handbrake ka bang. Kininis to yung driveran. Eh, dumkit kita dalan mo. Sika, nakabarbartak ka. Kita dalan ko. Nakakanawa na the jack in the right. Right ati dalan ko may pakaskas taam. Ay, shit, sika akin, nakabarbartak ka. Kaya mo, darusudosik. Kaya mo pangating ka di walas. Yay! Darusudosik pa yata lugan mo takay. Ay, naglasnog kami tayo. Oo, na, kay Mau. Talo kami. Oo, sige. Oo. Tama nga ako. Oo. Kinang gym motor ko, nagasgas. Naka-video ka. Oo. Ay, gago ka. Hmm. Kita man, natuyak hindi ko na tama nga, dalang gaw. Natuyak hindi right, sika kayo, tatakali. Kaya girin-girin lang. Ay, ang tala-tala ka, pag minarim tang iwa mo. Sa petag minor. Ibakot ko kanya mga diwalays. Ang tala-tala ka. Sige. Ibakot ko kanya mga diwalays. Naka-video ka. Sige. Patasay. Ang nga porkit driver ka ti, dakil nga, heavy duty kasta-kasta ka. Sige. Patasay. Sige. Ay, pangadin ka ti, walas kang frame. Sige. Ay, lastog ka. Sika ate lasog. Kita man din. Nakabarbartak ka. Ay, Kaya mo, nagre-direct talugan mo. Nyatan. Pamotor mo. pag minurim tang iwa mo. Balik tadi ka atan. Sige. Masibas ko kanya mga diwalays. Sige. Naka-video ka. Buwa ka. Gay. Buwa ka. Mantilalay mo? Buwa ka. Apay ko nang atrasan ka. Kita maji gagastin mo doon kunay. Ram. Nakumpi dyan hindi isang oh. Yeah. Time. Oh. Yan na. Sino nakumpi na eh. Nagdakil kumpi na. Takababasay. Kinis mo. Reklamo ka lang. Tatay ka pa yung ngiwag. Kita ka natin yung nangyari tilugan ko. Kambag ka niya. Ano nangyari kanya? Nakupit lang. Kambag ka niya mata. Ahanganan ng talugan mo. Tiko na. Pisangaw. Oh. Jelikot niya. Kita naman. Ay, to kininis na. Naman, naalsaan. Nasukto to. Kinis lang ang dalit ko. Gini na Nay. Narangka-rangkain. Kasano nga yata ngay paray. Ay, baik ka. Uri sa jibangar rin naman. Kinam. Nay. Narangka-rangkain. Kinis Pisang ito. Kinis na nga lugang ka. Ano ati luga mo? Siyak peganti nakabaso lang. Pila. At peganti dalig mo nay. Pila. Amin nga internal na. Nawala. Noksutin. Opo, na kami ting. Kasi nilang nakupit na dyan yung motor mo. Ay kasjay. Pagpaspasin siya mo na busay. Ano ka na?